Yo, what's up? Ngayong hapon subong quick solo ride ko sa Redwoods kasi araw, no? Duty! Ako ya day off ko. Quick ride tadaan na ya. Keep safe everyone. Halong nga muda. Kaya ko mahalong man. Sagang bike halungan taman. Video ta para malingaw ta may tanawon ta karon kun makalabot ang battery ko kay lowbat na. So, kita na to sa forest, guys. Let's go. Ako ni ride nga trail Tihuinga, warm up ko sa Tihuinga. Saka ko kadto ko sa Double Down. And then saka ko liwat ma-end ko sa Boulder Dash siguro. And we will see kung ano pa tong aton labyan kaya kung may oras pa ta. Kay medyo hapon naman. Time check is 4:10. So sunset 5:30. So mata. Bayan ako sa Tihuinga The Gathering grade 4 advance. Hindi ko ma-warm up 580 meters. And sa kilid niya isang mini DH grade 5. Na-try ko na lang sang last pero hindi ko damo features kabudlay. Dapat i-memorize mo gid. So dili na ako danay sa Tihuinga. Let's go. Dropping in The Gathering Tihuinga. Medyo memorize na. Kaya kailangan ko naman din agyan, guys. Pero Japon sa Rino, ito na lang alam. Sa buong gawin ko, POV cam. Ay, walang ako rin na follow. Ako lang isa. So, sami. Okay, tagi na ang trail. Bunggo to. But it's the same. Whew. That's it. Tihuinga. Saka naman kaliwat sa so-called climb. Early exit to Double Down. Pwede ka kapili grinder or pigeon run. But we're gonna do Double Down. Ay lawig na nga, wala talaga kanto. Some pictures sa trail, jumps, gaps, skinny. We'll see.
Here at Double Down, grade 6 extreme. Let's go. Oh, may natumpali na puno. And the first drop. See the gap. Ito na, short ko na. Dito mo. Okay, easy. And available pedal uphill before sa iba naman yung picture. Okay, we got it. So, akong break daw. Kaya lalagyan mo yung tinansaw. And last section. Wow! Ma-end ko sa Boulder Dash grade 5 expert. Prepare for uphill. Natin yung section niya. Ipapag mo. Nice. Hintay ko ito ba? And we're on Boulder Dash. Pag siya makasigi ka na, kung tayo mag-stop. There you go. Woo. Boulder Dash. Safe. On the way back to car park. Challenge continues. Shout out na sa boys ko sa Pilipinas. Cali City, Cap Soplado. Hello mo da. Keep grinding, boys. Time to check na karon. Oo. Ako kalugay na tapos. Wala ko siguro kalabot. Pan-ara.
kumplito naman ang hapon. Swap guys, oh. Gulapon, may kumag-ulan, oh. Pero subong wala. Ang condition subong very dry gid. Like 5 days siguro wala kaulan. Shoutout ko sa mga kahod ko sa Colegio San Agustin, basketball boys, college, halong perbe. Pala sa injury kag don't stop, getting better. Time check 4:53. Ikalabot 1 hour.